Kasi nakasilay ka ng sobra, pero bawal mo na lang po ninyo, hulam raman, di ba ngayon? Kay, nagtawag ko kay King niya para maka-sound checks na mo isa-isa. Tawag lang sa mo dito, dili na to sabay-sabayan na kay, na, ato na. Tanawa lagi. Nagtingog na mga gante, katingog na yun. So much good.